Ang lemang bahakibu ay nakatago sa likod makipot na eskinita. Ang tinohong ilan na tumitilo sa kalawangang aero ay tila sumasabay sa hikbi ni Emily. Ang kanayang mata, mapilo at nanghanggilit sa liha ay nakatun sa kanayang ama na nakupo sa tapat niya. Sa mangku na mahigit ng 50 taong gelang ay may mapanglaw na mukha na pinuwang makakalibot. Ang kanayang kamay mahaspang sa trabaho ay mahigpit na nakakapit sa halos ibos ng sigarilyo. Ang isokang sigarilyo ay bimabalot sa mamidong hangkan limilakang isang nakakasakal na kapaligiran. Tay ayoko mahinang sabi ni Emily, ang kanayang buses ay nalilinot sa tinohong ilan. Sa mangku ay bemintong hininga, isang malalim na bentong hininga na tila nakdadalan bigat ang kanayang bihay. Emily, alam kong mahirap para sa iyo pero wala na akong ibang paraan. Hindi ko alam kung paano ko babayaran ang itang ko. Nakpabanta na sila. Ang kanayang buses ay napitol, hindi makapagsalita. Naintindihan ni Emily na tinitukoy niya ang hanakpapatang na may mataas na interes ang hawalang pesungtong handang hawan ang animang para makasingong itang. Ang imawang makakalit na lalaki, may masasamang mukha, ay limitaw sa kanayang isipan, na naktilot sa kanayang panghanhinag sa takot. Sa manglaurin masado na siyang matanda tay. Hikbi ni Emily at bemiwas ang kanayang haliha sa kanayang pisngi. Sa manglaurin isang matandang lalaki na mahigit ng 60 taong gelang, balo at kilala sa pagiging mayaman hinit kiripot at masanghit. Para kay Emily, siya ay parang isang malalim na banghan na hindi niya kayang tumalon. Alam ko, sabi ni Mangku habang nanghanghinag na pinipinasan ang liha sa mata ni Emily. Pero Emily, ito lang ang paraan para mailigtas ko ang sarili ko, mailigtas ang pamilya natin. Nangha ko sa manglaurin nangha ko siyang babayaran ang lahat ng itang ko at bibigyan kong masakanang bihay. Niyakap ni Emily ang kanayang mukha at himahulhol. Masakana. Isang masakanang bihay na ipinakpalit sa kanayang kabaton sa kanayang kaligayahan. 18 taong gelang pa lamang siya, mayroon pa siyang hinarap, may makapangharap at ambisyon na hindi pa natutipat. Ngayon, lahat ay gemiw, nachlo na parang bilo. Tay gusto ko pang mag-aral, gusto ko pang maging guro. Sabi ni Emily sa pagitan ng kanayang kahigbi. Sa mangku ay nanahimik ang kanayang mata ay nakatingin sa malayo na para bang nakatingin sa isang lugar na walang katiyakan. Pagkatapos ay bahaya siyang imiling ang kanayang buses ay pause. Emily, ang kapangharap minsan kailangan natin kailangang isakripisayo. Pamanin anak. Ang ilan sa labas ay patuloy na bemius na para bang isang daing para sa kahabak-habak na kapalaran batang baba. Ibinagsak ni Emily ang kanayang ilo sa mesa, ang kanayang kahigbi ay sumasabay sa ilan, limilakang isang nakakabakbak damdamang himah. Alam niyang wala na siyang ibang pagpipilian. Ang kanayang kapalaran ay itinakda na ipinakpiling kanayang sariling ama. Isang madihong transaksyon na ipinakpalit ang kanayang kabaton para sa kaligtasan ng kanayang pamilya. Ang kasal ay nahanap ng medalyan tahimik tulad ng kapalaran ni Emily. Walang tawanan pakpati, walang kasayan, tangang ang tinuhong 5 radayo at ang mapaniring mahamatang kanayang kapitbahay. Si Emily ay parang isang anino sa kanayang pilang damit, ang kanayang mukha ay mapitla at walang animang makeup. Sa tabi niya ay si Mang Lauren na may masayang mukhang tahampay na taliwas sa malungkot at tiliro na mukha ni Mangku. Aba ay napakaswerte ni Emily na kapag-asawang mayamang si Mang Lauren tiyak na mahanawa ang bihay niya, sabi ni Aling Manday na naktitinda ang halay sa kanto na may halong panhanghitayo. Hanawa. Ipinakpalit ang kanayang kabaton sa pera. Kawawa naman ang bata, napakabata po para mag-asawang matanda, sabi ni Aling Maribel na naktitinda sa tindahan, ang kanayang mata ay pinuong simpatiya kay Marayoy. Taman ka naman, sa panahong ito, lahat ay mabibiling pera, pati na rin ang kaligayahan, sabing isa pang buses. Ang kabiling-bilinghan ay patuloy na imalinghav sa tainha ni Emily tulad ng siktilang sakit sa kanayang kaliliwa. Dahil sa masasakit na salita mila sa hatang minamahal niya, ibinaba niya ang kanayang ilo at tahimik na tumilo ang kanayang haliha sa pilang damit.
Alam niya na Milan ngayon, kailangan niyang mabiyahe sa ilalim pangyayasang iba, at ang tatak nor huldiger, muna gribber ay mananatili sa kanaya habang biyahe. Pagdating sa marangal at maliw na bahay ni Mang Lauren, naramdaman ni Emily na napunta siya sa isang kakaibang mundo. Lahat ay maliw at mahal, ngunit malamig at malungkot. Malikot siyang ipinasal ni Mang Lauren sa bawat sulok ng bahay, ang kanayang buses ay pinuong pagmamalaki, ngunit hindi nakaramdam si Emily ng animang init, tanging isang matinding pakiramdam ng kawalan ng laman. Kinakabihan, pimasok si Mang Lauren sa silid-tilihan, may hawak na isang basong mainit na gatas. Iminom ka para alahan. Kita Milan ngayon, sabi niya sa malimanay na buses. Tiningnan siya ni Emily, ang kanayang mata ay pinuong takot at pakisap. Tay ako, sabi niya sa pagkakutal, hindi makapagsalita. Ibinaba ni Mang Lauren ang basong gatas sa mesa at limapit sa kanaya. Iwag kang matakot, wala akong gagawing masama sa iyo. Gusto ko lang makakasama sa aking pagtanda. Nanghan hinag na imatras si Emily, sumandal sa kama. Nakaramdam siya ang pagkasiklam sa sakam na titig niya. Ang habang kasal ay hindi isang masayang hobby para sa kanaya, ngunit isang kakilakilabot na bangangot, isang kayan na kailangan niyang tisan. Ang kanayang kahigpi ay imalanghavnhav sa hobby tilatang isang desperadong sihavang isang hayop na nakakilong. Tahimik siyang nanalanghan para sa isang himala na makpapalaya sa kanaya mila sa impyernong bihay na ito. Samha sa minut na araw, si Emily ay nabiyahe sa pag-isa at lamang. Ang maranghang at komportableng bahay ay hindi mapinan ang kawalan sa kanayang peso. Si Mang Lauren ay medayo mabait sa kanaya, nakbibigaying sapat na material na panghangailangan, ngunit sa pagitan nila ay may palaging isang hindi nakikitang poder, isang akwat na hindi kailanman mabibiro. Palaging nakpapanatiling distansya si Emily sa kanaya, imaywas samha kilos na nakakaipo na nakdilot kay Mang Lauren na ipakita ang kanayang pagkadismaya sa maraming pagkakataon. Emily, itinitirim mo ba kung isang estrangero? Isang hobby, tanong ni Mang Lauren, ang kanayang buses ay may halong kalangkitan. Ibinaba ni Emily ang kanayang ilua at nanahimik, hindi niya alam kung ano ang isasagot. Hindi niya kinamamihan sa Mang Lauren, ngunit hindi rin niya siya may titiring na kanayang asawa. Alam kong bata ka pa, hindi mo pa ako kayang tanggapin kahit, pero sisibukan ko, patutinayan ko sa iyo na mahal talaga kita, patiloy ni Mang Lauren, ang kanayang buses ay pinuong katapatan. Nanatili pa rin tahimik si Emily, hindi siya naniniwala sa kanayang pagmamahal, isang matandang lalaki na mas matanda pa sa kanayang amang 10 taon. Nakikita niya lamang ang awa, ang pagbibigay. Isang araw, nakatanggap si Emily balita na malabo ang sakit ni Mangko. Ahat siyang himinging pahintulot kay Mang Lauren ipang bisitahin ang kanayang ama. Nang makita niya ang kanayang anak na baba, napayak siya. Anak, nahirapan ka ba? Mahigpit na hinawakan ni Mangko ang kamayang kanayang anak, ang kanayang buses ay mahina. Imiling si Emily, tumilo ang kanayang haliha. Iwag kang mag-alala para sa akin, alahan mo ang iyong sarili. Pamanan, anak, itinilak kita sa ganitong bihay, sabi ni Mangko sa pagitan ng kanayang kahigpi. Hindi, iwag mong sabihin yan, hindi kita sinisisi, niyakap ni Emily ang kanayang ama, tumilo ang kanayang haliha. Samha araw na inalahan ang kanayang ama, natanto lamang ni Emily ang walang hanghang pagmamahal niya para sa kanaya. Isinakripisayo niya ang lahat, pati na ang kaligayahan ng kanayang anak na baba ipang iligtas ang kanayang pamilya. Pinagsisisihan niya ang dating pagsisi sa kanaya, ang dating pag-isip na ipinakbili siya, ngunit ang malipit na kapalaran ay hindi nakbigay sa kanayang pagkakataong bayaran ang kabutihan ng kanayang ama. Pagkatapos lamang ilang araw, himinga sa Mangko sa halang hininga samhabisig ni Emily. Ang sakit ng pagkawalan kanayang ama ay tila sumisira sa kanayang peso. Simahab siya sa pagdadalamati, tinawag ang panghalan ng kanayang ama sa kawalan pag-asa. Ngayon, nawala na ang lahat sa kanaya, pamilya, makapangharap, kabaton, at pati na rin ang kanayang minamahal na ama. Pagkatapos ng libing kanayang ama, bumalik si Emily sa malamig na bahay ni Mang Lauren.
Sia ay parang isang walang kaliliwang bangkay, tahimik na kinakawa ang kanayang pang-araw-araw na gawain. Maskanti na rin ang sinasabi ni Mang Lauren, ang kanayang mga mata ay palahing nakatingin sa kanaya na may mahirap inawang anayo. Isang hobby tinawag ni Mang Lauren si Emily sa sala. Isang tensyonadong kapaligiran ang bimalot sa silid. Emily, may gusto akong sabihin sa iyo, sabi ni Mang Lauren sa isang mababang boses. Inipo si Emily sa isang ipuan, ang kanayang mga mata ay walang bihay na nakatingin sa kanaya. Wala na siyang lakas ipang alalahanin ang animan. Himinga nang malalim sa Mang Lauren, ang kanayang boses ay nanghinhinag. Niloko kita. Tinangnan ni Emily sa Mang Lauren, ang kanayang mga mata ay pinuong paktidida. Niloko. Saan mo ako niloko? Ang parang ginamit ko ipang bayaran ang itang iyong ama ay hindi sa akin, sabi ni Mang Lauren, ang kanayang boses ay napito. Nanatili parang tahimik si Emily na naghihintay sa kanaya na makapatiloy. Ipinakbili kita, bawat salita ay binibigkas ni Mang Lauren na tila sumisira sa kanayang peso. Tinanghap niya ang paramila sa isang lalaking sino ipang dalan siya doon bilang kanayang asawa. Natagalan si Emily, hindi makapaniwala sa kanayang naririnig. Ipakbili siya, dalan siya sa China bilang kanayang asawa. Paano iyon mangyayari? Patiloy na nakikwento sa Mang Lauren ang kanayang buses ay pinuong pahinayang. Siya ay dating isang illegal na midlaman sa castle na dalibasa sa pakdadolan mga batang babaeng Vietnamese sa China. Binitah niya sa mangko, pinilit siyang ipakasal si Emily sa kanaya ipang ipakbili siya sa China. Ang pakpapakasal kay Emily ay isang palabas lamang ipang takpan ang kanayang masamang balak. Nang marinig ito ni Emily, naramdaman niya na imikot ang kanayang isipan na para bang maimatay siya. Ang katotohanan ay masyadong malipit, masyadong britaw para sa kanaya. Niloko siya, ipinakbili siya na parang isang produkto. Ang kanayang kinabukasan ngayon ay isang kadiliman, isang kakaibang bihay na pinuong makapanhanap na naghihintay. Timilo ang kanayang haliha sa kanayang mapitlang maka, nahinit sa pakakatong, ito ay hindi ito liham kalangkitan, nahinit liham pakaput at kawalan pak-asa. Tinangnan ni Emily sa Mang Lauren, ang kanayang mata ay wala nang kahit anong pak-asa, tangang pakaput at kawalan pak-asa. Wala siyang sinabi, tahimik lamang siyang tumayo at imakbang ng mabigat patungo sa pinto. Saan ka pupunta? Tanong ni Mang Lauren sa isang nanghinhinag na boses. Timahal si Emily, limangon ipang tingnan siya, ang kanayang mukha ay pinuong liha, nahinit ang kanayang mata ay malamang na nakakatakot. Hindi kita saklaw kung saan ako pupunta, sabi niya sa isang paus na boses. Milon ngayon, wala na tayong animang relasyon. Pagkatapos ay limabas siyang bahay, limabas sa kanayang bihay na pinuong panlilinlang at paktirisa. Bimaksak sa Mang Lauren sa ipuan, niyakap ang kanayang mukha hamit ang kanayang hakamay, ang kanayang hahigbi ay imalanghav-nghav sa bakanting silid. Nawala na ang lahat sa kanaya, nawala ang kanayang konsensya, nawala ang kanayang isang anak na baba. Nakpakala-kala si Emily sa makalansangan, hindi alam kung saan pupunta. Ang mundo sa paligid niya ay nohang malabo, walang kabilihan. Ang imaang kanayang sariling ama ay limitaf sa kanayang isipan kasama ang kanayang mahilaw na ngiti at mapahmal na mata. Ngayon, nawala na sa kanaya ang kanayang ama at ina, nawala ang kanayang pamilya, nawala ang kanayang hinarap. Naramdaman niya na siya ay isang bangka na nalilihaf sa malawak na karagatan, hindi alam kung saan ang donhan. Pagsapit ng hobby, natakpian ni Emily ang tulay na tumatawid sa pamilyar na ilog. Ang maitim na ilog ay nakanghalit na tila tinatanghay ang lahat ng kanayang paktirisa. Timayo siya sa tulay, nakatingin sa malalim na tibig, nakaramdam ng kakaibang kapayapaan. Marahil kamatayan lamang ang makapagpapalaya sa kanayang mila sa impyernong bihay na ito. Ipinikit niya ang kanayang mata, ang kaimaang kanayang makilang, kaibahan at hiro ay isa-isang bimalik. Isang liya ang tumilo sa kanayang pisngi. Pagkatapos ay ibinaksak niya ang kanayang sarili sa maitim na ilog.
Ang tinoch hanggang imahipit ay tila isang daing para sa kahabak-habak na kapalaran batang baba. Kinabukasan, natakpian mkataw ang katawan ni Emily na inanot sa pampang. Ang kanayang maka ay payapa na para bang natakpian niya ang kalayon pagkatapos maraming arawang pagkalibok sa pagtirisa. Ang kiventu tungkol sa bihayang 18 taong gelang na batang baba ay mabilis na kimalat sa buong maliit na nayon na nachtilot ng habak at awa sa lahat. Matapos ang pagkamatay ni Emily, sa Mang Lauren ay nagang bolaf, patiloy na tinatawag ang kanang panghalan, na nabibihay sa pagtirisa at pagsisisi hanggang sa kanang kamatayan. Isang masakit na traidaya ang natapos, na nakiwan walang hanggang sakit sa pisong makanaywan. Ang kiventu tungkol kay Emily ay isang traidaya tungkol sa kasakiman, panlilinlang, at ang nakapipinsalang kay natnan umalang pagpapasaya. Ang kiventu ay nakiwan isang nakababakbak damdaming mensahe. Ang kaligayahan ay hindi mabibiling pera at kung minsan ang pananahimik ay mas nakakatakot pa kaysa sa isang kasinanghalangan. Anting titranslated excerpt continues as reistet. At ngayon inanayaan namin kayong pakinggan ang panghinaan kiventung araw na ito. Ang panahon sa makahaling arawang taon ay nakdadalan na katitilig sa nalamang na naktidilot sa makataon na hiwag imalis sa kanilang makatahanan. Sa loob ng isang 5 tachi, kahit ang hiyater ay hindi na kumahana ng normal, ang driver ay nakmamaniw habang bumibilong-bilong ng halit, nakakainis talaga, bakit sa panahon ngayon, graba pa rin ang hinahamit sa kalsada. Ang hirap makmaniw. Kung alam ko lang, mas pipiliin ko pang walang bayad kaysa tanghapin ito. Ang lalaki ay patiloy na nakrereklamo, hindi napapansin ang ikaling pasahero na nakaupo sa likiran. Ang baba ay tahimik na sumandal sa ipuan at ipinikit ang kanayang hamata ipang makpahinga, nakisandal sa disinasadang paninising driver. Sa ina, plano niyang simakayang tren para imiwi sa probinsya, nahinit sa pagtatapos ng taon, halos lahat ay may parehong layunin, kaya hindi niya makipagkompetensya para sa tiket. Timahal din ng mga ang habis, kaya wala siyang ibang paraan. Kundi ang makbayad ng mamahaling taxi, nahinit hindi rin ganong mahanda ang gastos. Ang lalaki sa inaan ay nakreklamo hanggang sa naubos ang kanayang buses. Nang ianhat niya ang kanayang ilo ipang iminom tibah, nahiling kanayang mata sa salamin sa likiran ang baba sa likod na nakatingin sa kanaya. Nasivasihang itinibit ang salamin, biglang nalala ang kanayang sinasabi at sa hili ay tahimik na nakmaniw. Milang isinandal ng baba ang kanayang ilo sa ipuan ipang makpahingan kanti. Kahit na sinasabi niyang nakpapahinga siya, ang kanimero at makapanghayari ay patiloy na timatakbo sa kanayang isipan. Kinakalkila niya kung ano ang kailangan niyang gawin sa hinaharap para matiginan ang kanayang kapanghangailangan sa bihay. Ang hitom at kahirapan ay patiloy siyang sinasalanta kaya't napahot at nabahot siya. Ang 5 sasakyan ay patiloy na nakmaniw sa graba. Pagkatapos ng halos 6 na oras nakarating na sila sa kanayang destinasyon. Himinto ang driver sa harap ng isang tindahan ng iniman. Limabas siya ipang buksan ang trunk at ilapak ang maleta at 3 o 4 na malalaking box sinindihan niya ang sigarilyo at imitit ng malalim, tumingin sa pasahero at naksabi, babayaran mo akong 1,000. Ha? Diba sabi mo kanina 1,200? Nakilat na naktanong ang baba. Dahil wala siyang masyadong pera, naktanong mina siya bago sumakay sa taxi. Dahil pribado ang sasakyan, walang kontrata o record, kaya nang makakiya siya ang kasahirian mula sa driver, saka lamang siya sumakay. Hindi niya inasahan na babawian tong ito ang kanayang sinabi. Kailan ko sinabi yun? Nakakita ka na ba ang driver na naksabi ng presayo bago pa man imalis? Paano ko malalaman kung saan ko pipinta para makbigayang presayo? Hindi ako nakikipagtawaran, bilisan mo para makabalik na ako. Sabing lalaki habang ikinakaway ang kanayang sigarilyo. Nakilat pa rin ang baba at hindi gustong makbayad ng labis, kaya mahina siyang nakipagtawaran, hindi ka ba pwedeng makbawasan kanti? Wala akong ganong pera sa probinsya. Akala mo ba mayaman ako sa trabahong ito? Babayaran mo ba o hindi?
Alam mo bakeng ganu karaming grabe ang kalsada papunta sa inyo. Ken masira ang sasakyan ko kaya mo bang bayaran? Sabi niya sa halit na buses itinitiro ang baba at simahaf. Narinig ng hataw sa tindahan at limabas ang isa pang ay nakrecord. Nang makita ang sitwasyon, binaho ang driver ang kanayang ihali at bimilong, babayaran mo utatawag akong pilis. Napayaya ang baba na nalan lang siya, kaya tahimik niyang binuksan ang kanayang bag ipang mahbayat. Nang iabot niya ang pera, kiminot lamang ang kilaing lalaki, kiniya ang pera at mabilis na imalis. Samhatang nakatayuan, nakilalang isang baba ang dalaga at ahat na nagtanong, Marayuay, imivika para mahtiwang Pasko. Opo alang pinayahan kaming kampanayan na mahpakasaun, kaya imivi ako. Abay, ang dami mong dalang hamit. May pakka na samang sang hayang taon. Ayos lang naman po alang. Ina na po ako. Sadang binaliwala ni Marayuay ang masisa na makan baba. Biniat niya ang mabibigat na bag papunta sa kanayang bahay. Ang kanayang tahanan ay nakatayo sa isang maliit na pirasong lipa malapit sa halong barangay. Ito ay isang limang bahay na natatakpan limot at alikabok. Sa panahon malalaking ilan o bahayo, madalas na tumitilo ang bibong o natatanghal pa ang hatila. Madalas na siyang nakpadalan pera sa kanayang hamahalang ipang-aysan ang bahay para sa animang kalamidad. Ngunit ang kanayang ama ay tamat, kaya't hinahamit niya lamang ang pera para iminom, kaya't himinto na siya sa pagpapayo sa kanila. Habang biniat niya ang kanayang hahamit mila sa labas, narinig ni Marayuay ang haingay at yawan mila sa kanayang bahay. Naina siyang hila-hila ang kanayang malita sa lipa habang mabahal siyang pumapasok. Napansin lalaki na may kiba, tinapik niya ang kanayang kaibigan, Mangsang, imivino ang iyong anak. Kamusta po tay, kamusta po kayo, ay miku sa Marayuay bilang pakbati hatong naktitipon sa kanayang bahay. Nang makita ang hapenghan na nakasalansan, wala siyang nakawa kundi ang bumintong hininga. Imivi ka na pala. Siguro ang nanay mo ay naktitimbang haskrap. Sige, mag-enjoy kayo, papasok mina ako sa kwarto. Sige. Mayroon lamang ilang maliit na silid sa bahay. Dati ang kwarto na ito ay pinaktutilihan ng apat na magkakapatid. Limaki sa Marayuay at nag-aral sa Universidad sa Manila at nagtrabaho doon. Minsan lamang siya imivitivang may day of ang panghalawang anak ay hindi nakatapos ng high-school, nagpakasal at nakatira pa sa malayo. Dahil hindi komportable ruan, naglinis sa Marayuay at pinlano na maklatak ang kitson sa beranda sa gabi. Habang abala siya sa pag-ayos ng kanayang hahamit, tuminok ang kanayang telepono. Timahal siya at tinahnan ito. May isang text mensahe, kailan ka babalik? Miss na kita. Hindi alam tao sa kabilang panah ng skriyan na matapos basahin ang mensahe, walang emoson ang dalaga, nakasimangot at naktipang ilang. Salita bahu ipadala. Napaktanto ni Marayuay na kahit anong pilit niya, hindi niya kayang mahalin ang kanayang nubayo. Matapos siyang makapagtapos, nahirapan siyang makahanap ng trabaho sa Masaklang Maynila. Ilang aplikasyon na ang ipinasa niyan ngunit walang natanggap na tahon. Sa kanayang pagkadismaya, dumating ang lalaki at tinilinghan siya, kaya nang maktapat itong pag-ibig, ahat siyang pimayag. Akala niya ay mabibiyo ang pagmamahal sa paglipas ng panahon, ngunit mahigit isang taon na ang nakalipas at hindi pa rin niya nararamdaman ang animang pag-ibig. Alam niyang hindi sila itinadhana para sa isa't isa at palagi siyang nakahanap ng paraan para sabihin sa kanaya dahil ayaw niyang sayangin nito ang kanayang pagkakataong limahaya. Sa kanayang pag-isip mula sa labas ng bakiran ay nakita niya ang isang babaeng may hawak na basket ng hadon at dalawang batang lalaki na sumusunod sa kanaya. Ang isa ay nakabisikleta at ang isa ay may dalang malaking basket. Nang makita siya ang nakababatang lalaki, ahat itong timahal sa pagbibisikleta at timakbo sa kanaya. Ate, imivi ka na. Kailan ka pa dimating? Sa labas na tiwan buwet, basta na lamang niyang iniwan ang kanayang bisikleta sa isang tabi, kaya napilitan sa Marayuay na batikan siya.
Alam nihang nach kemali sia, kaya hini mas nia ang kanayang batok at nfimiti habang dinidilon sia ni Marayoy. Ang baba, no nakita ang kanayang anak no nakakakilo, ay tinatamat na siyang pakalitan. Sa halip, tinanong niya sa Marayoy, nandito ka na pala. Nasaan ang iyong ama? Bakit hindi ko siya nakikita? Kanina pa po ako nandito, nay. Siguro po natutulog sa tatay. Kakarating lang po ang makakaibigan niya kanina. Iminom po siya araw-araw. Makpahinga na po kayo, nay. Kung ano pong gagawin niyo na po. Bihira lang po akong imiwi, sabi ni Marayoy habang imailing at nakpapaiwatig ang pakayamot. Pagkatapos ay dimiretso siya sa kusina para maglutong bigas. Ang nakatatandang lalaki ay suminut sa kanaya at bimilong ate. Pagkatapos ay suminut siya sa kanayang ina sa kusina ipang tumulong. Tinitahan ni Marayoy ang kanayang kapatid na lalaki at naisip na napakabilis niyang limaki. Naalala niya noong pumunta siya sa Maynila para mag-aral, imiyak ito at ayaw siyang polisin. Ngayon mag-aral na ito sa ika-11 baitang. Dahil matagal na siyang hindi nakiwi, nakilat siya nang makita niyang mas matangkat ito sa kanaya. Tinitahan niya ang kanayang nakatatandang kapatid na lalaki sa loob ng mahabang panahon nang mapansin niyang ang kanayang nakababatang kapatid na lalaki ay naisip din malalim. Sinindot nito ang kanayang braso at bimilong mahalang sa Kia Yaira. Iwak mong pansinin na naya siya kapag nakikita ko. Napakahalang niyang manlikaw. Napatawa sa Marayoy sa sinabing kanayang kapatid na lalaki. Ang bata ay parang matanda na nang makikwento siya tungkol sa iba't ibang bahay tulad ng pagkadilas ni Aling Sofia sa kabilang kanto at pakbaksak sa mga pipino ni Mang Yailan ukang paano hinabol sa Mang Cardo ang naktatandang karna, ngumha aso at bimangha sa posting ilaw. Timahal lamang ito nang makita niyang limabas ang kanayang kapatid na lalaki mula sa kusina at naktaho sa likod niya, buwait, sinisiran mo na naman ako sa ate mo, ano? Sumisampa ako na hindi. Bakit ka nakatataho kang hindi? Dahil wala siyang may sagot, alam niyang talo siya. Dahil may ate siya na susuporta sa kanaya, itinayo niya ang kanayang ilo at simahaf, hindi ako nagsisinanghalang. Noong Pasko, may isang babaeng mahaba ang binti na nakasuot ng maikling damit ang pumunta sa bahay para ayan sa Kia na limabas, pero hindi siya si mama. Minsan parang tanga siya. Way, ikaw na bata ko. Nang makita ni Marayoy na nakaway ang dalawa niyang malalaking kapatid na lalaki, hindi niya napigilang tumawa. Hinawakan niya ang kanayang tiyan at humilong sa ipuan habang nakpapalitan salita ang dalawa. Maya-maya po naramdaman niyang may himawak sa laylayan kanayang damit at hinihila siyang ilang beses. Alam niyang nakpapaiwatig ang kanayang nakababatang kapatid na lalaking tulong, kaya nakpanghap siyang bumintong hininga at tumayong mamakitan, tama na kayong dalawa. Kung mag-away po kayo, hindi ko kayo isasama para tingnan ang makapritas. Anong makapritas, ate? Sobrang haling mo. Number 1 katalaha. Akat tumakbo ang bata para siya, itinatos ang kanayang dalawang henlalaki at simanayas ng pag-apribo kay Marayoy. Kinabahan ni Marayoy ang kanayang kamay at dinala ang dalawa sa kanayang silid-tilihan. Kiniha niya ang kanayang maleta sa ilalim ng kama. Ipinasok niya ang password sa lock at dahan-dahang hinila ito. Sa loob ng maleta, may isang maliit na box sa harap ng masisang hamatang kanayang dalawang kapatid na lalaki. Binuksan niya ang box at kinuha ang isang itim na digital na relo at tinawag ang nakababatang kapatid na lalaki, buwait, halika. Puh! Ang bata na kanina po ay tiwang-tiwa ay nahiyang kamot ang ilo nang makita ang regalo, itinitiro ang kanayang sarili na parabang. Gusto niyang makasahirado. Nginit sa sanayas ang kanayang ate, limapit pa rin siya. Para sa iyo ito. Para sa akin po ito. Pero napakamahal nito. Paano kang masira ko ito? Tahimik na nakatayo sa buwait, kinakamot ang laylayan ng kanayang damit. Tinitahan pa rin niya ang kanayang ate nang may pag-alinlangan dahil hindi pa siya nakaroon ng ganitong kamal na regalo.
Alam ni Marayoy no nakmilo rin siya sa kahirapan, kaya naintindihan niya ang kanayang kapatid na lalaki. Hinawakan niya ang kamaing bota at isiniyot ang relo habang bumibilong, kung masira, ipadala mo na lang sa akin sa Maynila. Ipapayos ko ito at ipadadala ko ilit sa iyo, hiwak kang mahalala. Tulakang inosan, ang sinabi niya ang nakbahan luwag bota. Timanga ito sa kanaya at timakbo na may bahong relo. Sa luwag silit natira lamang ang nakatatandang lalaki. Mila pahkabata, laki itong sumasinot sa kanaya na parang bentot, nginit ng limaki ito, palaki itong walang ekspresyon, kung minsan ay hindi mo alam kung ano ang inisip nito. Tinawag ni Marayoy ito, nginit hindi tilat ng kanayang nakababatang kapatid na lalaki, kimiha itong kaway na ipuan at imipu sa tabi niya at tahasang sinabi, Ate, hindi ko kailangan ng relo. Maayos po ang lima ko. Sino nagsabi na bibigyan kitang relo? Hindi po. Tinitahan niya ang kanayang nakatatandang kapatid na lalaki, hindi niya alam kung kailan ito noong matangkat at mahanda rin ang mukha nito. Kaya naman sinasabing kanayang nakababatang kapatid na lalaki na maraming bobo ang nakakagusto dito. Habang nakisip, isiniyot niya ang kanayang kamay sa kanayang bak at kiniha ang isang maliit na kahon at ibinigay sa kanaya, ito, para sa iyo ito. Nang makita ni Yaira ang bahay, nakilat ito at imatras. Natilala ito sa kahon sa kamay niya at tumingin sa kanaya. Sa halat, hindi nito napigilan ang sarili at nakapakawalang makasalita, Ate, hindi ko ito tatanggapin. Ayaw mo ba ang regalo ko? Hindi po napakamahal kasi nito kaya'y. Hindi yan mahal. Panatilin mo ang cellphone mo, alam ni Marayoy ang ihaling kanayang kapatid na lalaki, hindi siya naksalita ng marami at hinimas ang biwok nito, at inilakay ang cellphone sa mahigpit na nakakiyom na kamay sa susunod na taon. Mag-aral ka na sa ika-12 baitang. Kailangan mo ang suporta para sa iyong pag-aral. Tanggapin mo ito mila sa akin, alam mo na hindi madali para sa akin sa Maynila. Nang makita niya ang kanayang kapatid na lalaki na nakalangan, hinimok niya ito sa loob ng ilang sandali hanggang sa tilian na itong tumanghap ng regalo, ngunit may pag-alinlangan pa rin. Kinailangan itong sabihan ni Marayoy na hiwak itong ibalik para tilian na itong tumango. Sa hobby pagkatapos kimain at makibintihan, tumakbo sa Marayoy sa silid at kiniha ang isang inan at kitson at inilatag ito sa soer. Sinabihan siya ang kanayang hamahalang na pimasok sa silid, ngunit tumangha siya. Sa kalahit ng hobby, nakita niyang may dalawa pang kimot at inan na inilatag sa tabi niya. Natakot ang kanayang dalawang kapatid na lalaki na kahatin siya ang mga insekto kung matitulog siya sa labas, kaya tumakbo sila para matulog sa tabi niya. Masayang timawa sa Marayoy at tinagsusilang mga bata po at nakatulog. Pagsapit ng imaha, ang mga araw ng Pasko sa probinsya ay tahimik at walang masyadong aktibidad tulad ng sa lungsod, kaya lumipas ang mga araw hanggang sa araw na kailangan ni Marayoy bumalik sa kanayang trabaho. Nang araw na iyon, habang nakaayos siya ang kanayang kakamit para sa kanayang pagpabalik sa Maynila, nakilat siya nang marinig niya ang isang patalastas sa pamamagitan ng loudspeaker, kung gusto mong makbaho si mama ko sa amin. Dahil ang kanayang probinsya ay mahirap, walang oras ang siniman para sumali sa mga ganitong bahay dahil natatakot silang maluko. Lumangon sa Marayoy at tinanong ang kanayang kapatid na lalaki, kailan po nakakaroon ganitong bahay dito? Ilang biwan na po ang nakalipas. Nabalitaan ko na may isang negosyante na gustong tumulong sa mga tao na imaman, ngunit parang scam kaya walang masyadong naniniwala. Timahimik siya at hindi masyadong nakisip dahil sanay na siya sa mga estratehiya sa negosyo ng mga boss sa lungsod, ngunit kakaiba pa rin, napakahirap ng lugar na ito, bakit nila ito pinili para sa kanilang patalastas. Sa hili, pinili niyang iwak pansinin ang mga bahay na walang kabilihan, sumakay sa bus at bumalik sa Maynila. Ang biyahe sa lungsod ay napakabilis, kaya hindi niya namalayan na 3 biwan na ang nakalipas mula nang imiwisya. Sa pag-isip na wala siyang progreso sa kanayang trabaho at pinagsasamantalahan pa siyang kanayang boss, imipo ang dalaga sa isang bench sa harap ng isang kainan, himinga ng malalim at tiningnan ang kanayang cellphone.
Malapit na ang kanayang takbian, kaya siniklay niya ang kanayang maabang biok at tinopik ang kanayang makong ilang beses para makising, dahil ngayon ay makpapalam na siya sa kanayang nubayo na hindi niya mahal. Habang nakisip mila sa malayo isang lalaking may makisig na itsira ang bimaba mila sa isang itim na leches. Tumingin siya sa kanayang kasintahan at nakimiti ng mahinaon at limapit para akapin siya ng mahigpit sa ikinakilat maraming tao. Nairang tinilak siya ang dalaga at pimilong pimasok tayo sa loob. Sige, hinaplos ng lalaki ang iluang kanayang kasintahan at hinawakan ang kanayang kamay. May ilang tao sa paligid na bumintong hininga na napakaswerteng dalaga. Nach-order silang pakkain at masayang nakikintihan, walang nakakalam na may isang sorpresa na nakihintay sa kanila. Tahimik na limipas ang hapinan, hanggang sa nakasakay na si Marayu ay sa kutsing lalaki, hindi pa rin niya masabi ang kanayang problema. Natatakot siyang masaktan ito at dahil sinabi sa kanayang isang tao na mapanghanap ang kanayang nubayo, nahinit sa kanayang pakisip ay walang kakaiba, hindi lamang siya nakmamahal, kaya kang makpapatimpik-timpik siya. Hindi ito ang pinakamaysay na paraan. Nang makapakmaniw na ang kanayang nubayo ng maayos at silang dalawa lamang, dahan-dahan niyang ipinaliwanag, sa tingin ko, hindi tayo makakasundo. Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, nakipagrelasyon ako sa iyo dahil sa tingin ko mabiti kang tao. Gusto kong sabihin na mahalin ka pero mahigit isang taon na at hindi ko pa rin nararamdaman ang animang pag-ibig. Pasensya na. Habang nagsasalita sa Marayu ay miko siya dahil natatakot siyang makita ang kanayang mata at matikso na makpatiloy sa relasyon. Habang nakakilihan, nagsalita ang kanayang nubayo at malamang na nagtanong, sigurado ka na ba? Nang makita niya na hindi nakalinlangan ang dalaga, tumango ito ng paulit-ulit, tumahimik ang lalaki. Limipas ang isang minuto at 2 minuto, bigla siyang naboliv at timawa ng malakas. Agad niyang ibinalik ang kotse kahit na nakmamaniw siya sa isang unaway na kalaya. Sa kabitihang palat, kakunti ang sasakyan doon kaya walang nangyaring insidente, nahinit natakot sa Marayu ay sa kanayang biglang aksyon, hinawakan niya ang kanayang balikat at tinanong, anong ginagawa mo? Hindi ito ang donpawi sa akin. Hindi siya sinakot ng lalaki, patiloy na pinabilis ang kanayang sasakyan, kahit na nakmamakawa siya sa kanayang tabi na himinto. Sa hili, hindi na niya kinaya ang kanayang panghanghilit, kaya simakaw ito, tarantado, tumahimik ka ba? Sawa na ako sa pagpapanghap. Mabilis na nakmaniw ang mamahaling sasakyan sa hakway hanggang sa tilihan na nilang nakita ang ilawang langsot. Hindi maintindihan ni Marayu ang layanin lalaki, nahinit alam niyang hindi siya katilat ng kanayang walang kasalanang hitsiro at sigiradong nasa panhanap siya. Sa kabaliwan tong nakmamaniw, nakita niya ang isang balagtot na ngiti sa kanayang mukha na dati ay mahinaon. Nakingat ang lalaki mila nang simakay siya sa kotse, nang nakpanghap siyang makinua at bitbitin ang kanayang bag, kung saan nakalakay ang kanayang wallet at cellphone. Kaya ngayon, kahit natakot siya, wala siyang makawakan ang imipo, dahil kung makaway sila sa loob ng kotse, maaaring mamatay sila pareho, dahil ang bilis ng pagmamaniw ng lalaki ay imabot na sa pintong pagbabala. Pagkatapos ng halos 20 minutong pagpapabilis, sa hili ay himinto ang kotse sa harap ng isang fila sa labas ng Maynila. Ang madilim at klasikal na hitsira nito ay nagbigayang kakaibang pakiramdam sa fila. Bimaba ang lalaki at nagsinding sa karilayo, ang kanayang pagkadamunayo ay hindi nabawasan sa harap ng tanawang ito. Palihim na nala ni Marayu ay na ang lalaki ay hindi lamang adik sa karilayo, ang kanayang sinisinok ay hindi normal. Nang masinok ang kalahating sa karilayo, imikot siya sa pintuan ng pasahero at sinipa ito at simakaw, bababa ka ba, baba. Sa kanayang babalang tingin, nakatibili na bimaba sa Marayu ay. Naalala niya ang kanayang pakikita sa taong yun ilang araw na ang nakakaroon, nang hinhinak ang kanayang peso at ang kanayang kamay ay pinakpapawisan. Nang makita siya ang lalaki, agad niyang hinawakan ang kanayang maabang biok at hinila siya sa bahay, hindi pinansin ang kanayang pagpipimahlas.
Pagka bikas ng pentung fila bemingat ang isang nakakadering amoy na timama sa ilong ni Marayoy na hindi niya napigilang sumiko. Ang buong malaking bahay ay madilim, walang kahit isang tao. Naramdaman lalaki ang kanayang triturayo, akat niyang binitawan ang bihok niya at himawak sa kanayang muka at timawa. Hanat niyang nilangap ang amoy na halo-halo sa hangin, hanghang sa nasiyaan siya at tiningnan niya ang dalaga na nakupo sa lipa at sinabihan siya. Alam ni Marayoy na nakatakbo siya ang isang taong may sakit sa pag-isip at kahit na mamamatay ito. Ang kanayang muka ay mapitla at hindi siya makatayo kaya natakot siyang mahmakawa sa kanaya, pwede mo ba akong ihatid paiwi? Nakamali ako, hiwag mo akong takitin. Hindi niya pinansin ang kanayang pakisap at naktango sa kisina, kiniya ang isang matalim na kitsalayo at iniahis ito sa tabing dalaga na naktilot ng isang nakabibingang tinoh. Lemiot ito at pinisal ang kanayang panga at sumakot, alam mo ba kung mahkano ang tinis ko dahil sa yayo? Isang babaeng taga-probinsya na nakpapanghap sa akin. Nakamali po ako. Lemiot sa Marayoy, ipinaktikit ang kanayang hakamay, kinahat ang kanayang halabi hanghang sa pamitla at ang kanayang bihok ay mahilo. Sa harap ng kanayang kamatayan, natakot siya at nakmakawa na iligtas siya. Ngunit habang hindi pa siya nakakabawi, hinila siya ang lalaki at dinala sa isang madilim na silid. Sa loob nito, sa isang kama na madalas makita sa isang ospital, isang babaeng payat at mapitla ang nakaiha, habang pinahirapan ang pahinga, na parang gustong himaba ang kanayang bihay. Ang kanayang tiyan ay natatakpan ng isang tela, ngunit ito ay madiho, at sa ilang lugar ay tiyo na. Ang amoyng silid ay hindi makayanan, hindi lamang ang amoyng diho, kundi mahang ang amoyng nabibilok na halos sa dimi. Hindi kinaya ni Marayoy ang tanawang ito na mitla siya at tumalikot para tumakbo. Gusto niyang imalis sa lugar na iyon, ngunit hinawakan siya ang lalaki sa kanayang bihok at hinila siya pabalik. Sa biglang aksyon, bimaksak siya, bago siya makapagriyad, hinila niya siya pabalik at itiniro ang silid at nakbanta, may dalawa kang pagpipilian. Ina, magsigen ka ang kontrata para ibenta ang iyong organ para kimita ang pera, upang halawa, katilat ng babaeng iyon, magiging tiyo ka hanghang sa mamatay. Boliv ka na. Sigaw niya at pimahlas. Nang sisibikan na niya siyang pigilan, kinahat niya ang kanayang balikat, na naktilot ng sakit sa kanaya at nawalan itong hawak sa kanaya. Mabilis na timakbo si Marayoy sa pintuan, ngunit hindi siya kasing lakas ng lalaki. Nakalit siya, akat niya siyang hinawakan at sinampal sa muka. Nailo si Marayoy at bimaksak sa sahig. Sa pagkakataong ito, wala na siyang lakas para limaban, nakaiha na lamang siya at imiyak, pakisap, patawarin mo ako. Sa kanayang pagdirisa, nakita niya ang lalaki na naktirok sa kanayang isang bahay, maaaring druha, o isang nakamamatay na sakit. Ngunit may lakas pa ba siya para limaban? Hindi, wala siyang makakawa kundi ang manuot hanghang sa tilihan na siyang mawalan ng malay. Nang makamalay siya, hating habina. Nakitang dalaga na nakaiha siya sa isang kama sa ospital, ang likod ng kanayang kamay ay may nakasaksak na tibo na nakpapadaloing likido sa kanayang katawan. Ang nakakatakot na ima ay imispong mila sa kanayang alala na nahing dahilan ipang mawalan siya ang kontrol at manhinig at simahaf. Narinig ang sigaw sa labas, akat silang pimasok. Nakitang Nash ang kanayang psikolohikal na kawalan katatahan, akat siyang tumakbo at niyakap siya, hinawakan ng mahigpit ang kanayang dalawang kamay ipang hindi siya mabalif sa takot at hablitin ang tubo. Timakbo ang lalaki at hinimas ang likod ng dalaga at inalif siya. Bimilong ito sa kanayang tainga, ukay na ospital ito. Tiningnan ni Marayoy ang pamilyar na muka ng lalaki, timahal siya sa pagpipimahlas, naknangdang ang kanayang hamata at himagpi. Walang nanghas na maksalita, alam nilang lahat ang pinagdaanan ng dalaga. Imalis silang lahat para bahan siya ang pribadong espasyo. Pagkatapos ng ilang araw na pagsisiri sa kabitihang palat ay malisok pa rin ang kanayang katawan. Ang itinirok sa kanaya ay isang pansamantalang hamot na pampatilok kaya walang iniwang bakas.
Sa arawang kanayang pakhlabas, nakita ni Marayo ang tong yaon, nakpapasalamat siya at tumakbo para tanunghan siya, pilis po ba kayo? Okay ka na ba? Malaki rin ang naitilong mo kung hindi dahil sa kooperasyon mo sa pag-install ng hubs, hindi mahiling makatawan ko ang mga kriminal na yaon. Kung ngayon sila makikilong po ba sila? Paparisahan sila pero hindi ko alam ang detalye. Ang maikling pag-isip na iyon ay nakpaisip kay Marayoy dahil noong araw na iyon hindi siya nakpabaya sa babalang tiyo sa kanaya na mapanhanap ang kanayang kasintahan dahil sa mabait nitong anayo. Himinga siya ng malalim at pinahon ang kanayang loob at sinabi sa kanayang sarili na dapat siyang maksikap po pagkatapos ay imiwi siya ng mapayapa. Bagamat nalitas na niya ang nakakatakot na relasyon na yaon bimalik sa Marayoy sa panimilang pinto dahil ang kampanayan niya ay itinayong kanayang dating kasintahan ipanglinlangkan ang hatarhik na kanayang pinipintiraya. Kayan ngayon nang bimaksak ang halahe, lahat ng ari-arian ay dinala para imbestigahan at litisin. Ang batang baba mula sa probinsya ay milang nalangkot sa paghahanap ng ibang trabaho ipang mabihay. Matapos maksimiting 5 resime ng sabay, hindi niya akalain na lahat ng 5 ay tatanggihan. Nakaiha siya sa kanayang silit sa loob ng ilang araw na nakparamdam sa kanaya na mas lalo siyang walang trabaho. Inis na siyang labas-masok kimain at matilok. Balak ni Lennon na imiwi sa loob ng ilang panahon, hinat nang malala niya ang masasamang nangyari, hindi siya naklakas loob. Sa totoo lang, hanggang ngayon, hindi pa rin niya sinasabi sa kanayang pamilya ang tungkol sa kanayang mga pinagdaanan dahil ayaw niyang makalala at mabahala ang mga tao sa probinsya. Nakpatiloy ang sitwasyon hanggang sa arawang kanayang follow-up check-up sa doktor. Nakatayo sa pasilayo at pinakmamastan ang mga taong naghihintay na kimihan numero, nakita ni Marayo ang isang pamilyar na pahiro na matagal na niyang hindi nakikita. Marahil dahil sa kanayang labis na pagtingin, ang lalaki ay napansin at tumalikod ipang harapin siya. Saklit na nakilat ang mukha nito, pagkatapos ay lumapit siya, Marayoy. Ikaw po ang anak ni Mangsang. Ako si Tiyo Camille, ikaw sa Marayoy. Tiyo, ang tagal na po nating hindi nakita. Kimusta po sa Mangsang sa bahay? Okay naman po siya. Nakpapakamot din po ba kayo dito? Nakpapacheck po ako. Masayang nakipag-isip ang lalaki sa batang bobo hanggang tanghali bukod sa pagtatanong tungkol sa kanayang pamilya. Ipinakmamalaki rin niya na nakita niyang nagsisimikap ang anak ng kanayang matalik na kaibigan ipang makapag-aral at magtrabaho sa Manila. Ngayon pa man, nang tananghan niya ang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon at ang dahilan kung bakit siya pumunta sa ospital, ikiniwento ng batang bobo ang nangyari. Naktiwala siya at nakbilin sa kanaya na hiwag sabihin sa kanayang pamilya dahil natatakot siyang makalala at mawas sila sa kanaya sa probinsya. Para sa kapalaran ng batang boba, lihim niyang hinanghan ang kanayang katapanghan at pagiging matatag. Inimbitahan siya ang lalaki na magtrabaho sa kanayang kampanaya, tiniyak din niya na ang kapaligiran doon ay makakatilong sa kanayang bihay. Nakinig sa Marayoy sa sinabi ni Tiyo Camille na naktilot sa kanayang pag-alinlangan, nakinit nakatibili siya dahil naisip niyang hindi siya sapat na may kakayahan. Ngayon pa man sa ilalim panghikat nitong nanalo sa dondong negosasyon sa merkado, wala na siyang dahilan para tumanggi at pumayag na magprobatyon. Ang hindi lang alam ni Len ay ang kanayang inasahan sa hinaharap ay tahimik na sinasabutoang isang masamang tao. Isang estranghero ang naktolang dalawang lalaking probinsyano sa kanayang bahay. Ito ay ibang-iba sa lahat ng mga bahay sa kanilang probinsya. Ang mga sa labas ay natatakpan piteng-piteng keramik tiles. Ang mga donan ay may artipisyal na damihan na pinito ng maayos. At sa tabing harawa ay may isang swimming pool na mas malaki kaysa sa kanilang silid-tilihan. Nakilat sa mangtag nang makita ito, Naki, siguro balayon ang halaga ng bahay na ito, Mangsang, hindi ba? Kailangan po bang itanong yan? Kung magtatrabaho tayo habang bihay, hindi natin ito makikiha. Ang dalawang mahirap na lalaki ay naklakat at nakpahayag ng kanilang pahanga sa karanghaang bahay, hanggang sa dinala silang may mang lalaki sa harap ng isang kahoy na mesa.
Inipo siya at kinawaan sila na limapit sa tapat niya, mila nang makita sila hanghang sa makapasok sa bahay, palaki siyang nakangkiti na nakpapakitang isang makalang, tapat, at malapit na pakihali. Ano ang inaisip nila tungkol sa aking alok? Naki, may matanda na akong ina at malilit na anak, kung masangkot ako sa panlilinlang, makikilong ako hanghang mamatay. Sumangal sa mangtag at nakpaliwanag ng may kumpiyansa na nakpahanga kay mangsang na nakupo sa tabi niya sa kanayang kasanayan sa pagsisinunggaling ng hindi kimakirap. Dahil sa tahu ay walang anak, nakipag-asawa siya sa isang baba na pinagtaksilan siya at pagkatapos ay naktibosyaw at nanatiling singla hanghang ngayon matahol ng amo ang kanayang ina. Nahinit tila makatwiran, palang gustong makilong, kaya pimayag siya at tumango. Nang makita ang mayamang lalaki na tinatanghahan dalawang tao sa kanayang harapan ang kanayang mahandang alok sa wakas ay inilabas niya ang kanayang trump card. Naglakay siya ang isang stack ng habahong 500,000 na perang popol sa mesa at dahan-dahang nakbayo kay mangsang, ito ang panang deposito, patutinaan ko sa inayo na hindi ko kayo niluluko. Sa pagkakataong ito, naktataka pa rin si Arline sa mabangong tempok ng hapulaima, kaya hindi pa siya nakatagon, ahat na sinahot ni Mang Mika habang naktidida pa rin, paano mo kami patutinayan. Pagkarinak ng makasalita, ahat ng himiti ang mayamang lalaki. Nakita niya na malapit na niyang makiyo ang biktima, ngunit pinanatili pa rin niya ang isang kalmado na ekspresyon at sumahot. Narinig ko na kilala mo si Camila na naktatrabaho sa real estate sa Manila, hindi ba? Magkaibigan kayo mila pagkabata. Sino si Camila Manila? Ang kilala ko lang ay si Camila na maliit sa probinsya, ngunit makatintaon na ang nakalipas, kinirakot niya ang pera kaya kinimpis ka ang kanayang kaari-arian at timakas sa timok ipang iwasan ang pagkakutang. Paano siya makakaroon real estate? Ibinahayway niya ang kanayang kamay habang nagsasalita na para bang sigurado siya na ang alam niya ay hanap na tama. Hindi inawasan, timawa ng malakas ang lalaki nang marinig niya ito. Timinsan siya nang may pahamak at naktanong, sino ang nagsabi sa iyo na nabangkarote si Camila dahil sa korupsyon? Sinabi niya sa akin mismo. Nang paminta siya sa bahay ko. Nakakitumpan siya at walang makan kaya timira siya sa bahay kong ilang araw. Naluko ka na sobrang ayman na ni Camila ngayon sa Manila, siya pon ang may hawak ng real estate. Nang marinig ni Mangsang na kinikitaya siya ang mayamang lalaki sa pakikang tanga, naktataka siyang napatinhanga. Malinaw na nakasakit siya noon pakising niya, nakita niya na ang kanayang kaibigan na direktor ay may malaking pakakutang at himinging pansamantalang tirahan sa kanayang bahay. Naramdaman po niya na mas maganda ang mamihay ng payapa at makakiyang pera. Ngunit bigla niyang nalaman na niluluko siya, hindi niya ito kayang paniwalaan, nagsisinunggaling ko. Bakit niya ako lulukuin? Paano ko malalaman? O baka natakot siya na imaman ko at mas mukhang masaya kaysa sa kanaya, nagsalo siya. Habang nagsasalita, pinakmamastan lalaki ang hamaka sa kanayang harapan na nakakang mapitla at pila dahil sa halit. Ngumiti siya nang may pagtatagumpay at maingat itong itinaho. Sumandal siya sa kanayang ipuan at nakpahinga, iniwan ang dalawang tao sa kanayang harapan na nakbilanghan, hindi na kailangang makisip dahil sigurado na siyang panalo sa larong ito. Matapos ang dalawang linggo ang pagtatrabaho para sa kumpanayan kanayang mabait na tiyo, naramdaman nila na ang labis na pasasalamat dahil ito ay isang kapaligiran na nababahay sa kanaya. Masaya siyang nakmamaniw mila sa trabaho nang biglang tuminok ang kanayang telepono mila sa kanayang bulsa, napilitan sa marayo na himinto at kinan ang telepono ipang tingnan. Ang kabilang linya ay ang numero na ibinigay niya sa kanayang nakatatandang kapatid na lalaki, inisip na may nangyari sa bahay kaya dali-dali niyang sinahot ang tawag at nagsimilang marinig ang pamilyar na buses, ate. O, bakit? May nangyari ba kay Papa? Hindi ko alam kung bakit bigla siyang gustong pumunta sa Manila. Sinisendan ko sa Papa ngayon. Ay naki ang hirap sabihin kahit hinihinga ako. Sa madaling salita, nasa sasakyan kami ni Papa papunta sa Manila.
Segiro bikas pa kami makakarating, timawak ako para ipalam sa yayo bababa ko na main kay kasi dito. Sila. Hindi pa natatanong nila, nakaring na lang ang telepono. Nakisip sila na sandali, hindi niya maintindihan kung bakit bigla na lang nakakanayan ang kanayang papa. Nang malala niya, bigla siyang kinabahan. Posible bang nalaman ni papa ang tungkol sa nangyari kaya pimilit siyang pumunta dito. Pero siya, sa normal na sitwasyon, ay hindi malasakit hanggang sa pintong morgen pa bigla at gumawan ganitong bahay. Nang makita niyang hindi niya kayang isipin ang problema, sumakay siya sa kanayang sasakyan pauwi at naghintay na makita sila para tanungin sila. Sa madaling araw, nakising sa Marayuay, nakayos at timakbo sa estasyong tren. Naghintay siya hanggang sa makatanghap siyang tawag mula sa kanayang kapatid at pagkatapos ay naglakad siya sa paligid. Mula sa malayo, nakitang batang lalaki ang kanayang ate at simahap siya sa kanayang ate. Dito. Timakbo ang batang baba, tinanghan ang kanayang kapatid at bimati, pagkatapos ay bimaling sa kanayang papa, na hindi may wasang mohang abala at makalala. Papa, bakit gusto mong pumunta dito? Hindi ka naktatrabaho, bakit ka nandito? Iwag na kayong sa minut pa. May inasikaso ako. Saan ka pupunta? Sasamahan kita. Psk. Matanda na ako, hindi na ako kailangang bantayan. Pagkatapos, nang hindi man lang pinapansin ang kanayang dalawang anak, simanaya siya sa isang taxi sa malapit at sumakay. Hindi pa nakatituhon sa Marayuay at ang kanayang kapatid, nakatilala silang pinanuot ang kanayang pag-alis. Sa hili, ipinadala ni Marayuay ang kanayang motorsiklo at sumakay sa isa pang sasakyan ipanghabilan siya. Hindi niya maintindihan ang hindi malinaw na mga aksyon ng kanayang papa. Pagkapun kanayang kapatid, akat niya siyang tinanong, bakit biglang nakakanayan sa papa? Hindi ko alam. Pagkatapos kimain na papang po sa tindahan ni Aling may kasama sa mangta pumunta siya sa Manila. Akala ni mama nagluluko sa papa kaya nakaway sila. Hindi siya nakinig madaling mag-impakang ilang gamit at pumunta sa estasyong tren. Nakalala sa mama na may mangyari kaya sinabihan niya akong sumunod. Habang nagsasalita, abala ang kanayang kapatid sa pagkakabit ng kanayang seatbelt. Wala nang isip sa Marayuay sa sinabi niya, kaya sinabihan niya siyang, tandaan mo kung may kakaiba po. Nang makita niya na nakakilihan din ang kanayang ate sa kusang loob na pakilos ng kanayang papa, kinamot ni Yaira ang kanayang ilo, inisip ang isang bahay, may isang kahina-hinalang bahay. Ano yun? Ang pera. Kadalasan ay nakupo lang sa papa kasama ang mga matatanda sa nayon naghihintaying sahod mula kay mama. Pero kapon pagkatapos naming mag-away, imalis agad siya. Ngayon ko lang napansin sa nakakiyang pera sa papa. Hindi mo alam ang pera ni papa. Nang marinig ni Marayuay ang sinabing kanayang kapatid, hindi niya ito matanghap, sa papa ay may black fint din. Pero masyadong kakaiba, kadalasan ay walang tayong makan son siya nakakiyang ipon. Hindi naintindihan driver ang sinasabing dalawang pasahero dahil nakikipag-isap sila sa lokal na wika, kaya ang alam niya lang ay sundan ang original na tahibilan na sundan ang sasakyan sa inaan. Ngunit nang makita niyang nakalampas na sila sa kantong at ang likha sa inaan, nakatibili siyang tanungin ang batang baba, malapit na tayo sa condominium ni Camille, ang may-aring sikat na kumpanayang real estate sa Manila. Mayroon ba kayong kamag-anak doon? Hindi nila pinapapasok ang hatahalabas. Pagkatapos magsalita, agad na iminto ang sasakyan na sinisundan nila. Bumaba mila doon ang lalaki, dahan-dahan siyang limakat sa ibang direksyon. Nang makita ito ni Marayuay at ang kanayang kapatid, nakpayat sila sa taxi at hinabo ang kanilang papa. May limabas na komplikadong sinak sa kanayang peso, ito ay tandang hindi may wasang masamang bahay. Matagal na siyang hindi pumunta sa lugar na ito, medayo na lilihap sa mangsang. Patiloy siyang naglakad na para bang sinabing kanayang haninino at himinto sa harap ng isang tindahan ng iniman.
Nang makita niya no ang baba sa loob ay isang dating kakilala, himinga siya ang malalim at imipo sa isang plastis na mesa sa malapit at imorder ng isang basong iketya. Nang dalin ito, halos abala ang taong yun kaya hindi niya napansin ang makakistuma sa paligid. Akala niya ay hindi na siya malalang baba, kaya naksalita siya, "Kimista ang benta mo ngayon? Sino ka? Nakalimutan mo na ba ako?" Makatin taon na ang nakalipas, paminta ako dito mula sa probinsya, dimalaw ako sa tindahan mo. Naki. Ilang taon na ako para malala ko ang hanakaran. Nang marinig ito ni Mang Sang, naramdaman niya na may katwiran siya. At nang makita ang pitang biyok, kanti lamang ang itim na biyok ng naktitinda, nakisip siya sandali at nakpasaya na diretso siyang magtanong. Noong panahong iyon, narinig ko na siya paminta siya sa timog ipang magtrabaho, ano ang katotohanan? Sino? Si Camilla. Narinig ko na noong direktor siya dito mila noon. Narinig mo ba ang tungkol sa kanang pagpintasan man? Totoo bang kinirakot siya kaya natiklasan? Naki. Pinaniwalaan mo rin ang hatsismis na yan. Si Camilla ay kilala sa kanang kabaitan, hindi niya kakawin ang sinabi mo. Nang matapos makikwento ang baba, nanahimik na lamang siya at tumango na para bang naintindihan niya. Hanggang sa naubos niya ang kanang basong iketya, nakakilihan pa rin ang kanang isipan. Kinuha niya ang kanang 5 telepono, mabilis na nakdial ng isang sirayan mga numero at tinawakan ang kabilang linaya. Dahil sa malayo ang distansya, hindi alam ni Marayoy at ng kanang kapatid kung sino ang tinatawakan kanilang papa at kung ano ang sinasabi. Ang tangang bahay na malinaw ay ang mukha niya ay noong kilibot, nakpapakitang hindi paniniwala, ngunit may halong inis. Natatakot na matiklasan at polisan ng kanang papa, naktakot sila sa isang sulok sa labas at pinakmamastan ang sitwasyon. Hindi alam ni Marayoy ang 5 kwento ng kanang papa at ni Tiyo Camilla, ngunit alam niya na makaibigan sila mila pagkabata. Kaya malamang na paminta dito ang kanang papa dahil sa isang bahay na may kaugnayan sa Tiyo. Ngunit ano ba ang nangyari para mohang pabigla-bigla, tamat at humawang hayong bahay ang kanang papa? Nakatayo ang tatlo sa kanila, naktatakot dito, naktatakot doon, at nakantay hanggang sa makiwi ang may-aring fila. Himinto ang espesyal na sasakyan na nakadit sa kanaya sa harap ng kate. Mila sa loob, bumaba ang isang lalaki na may seryosyong mukha. Ang hitsirang lalaki ay nakpapakitang isang may edad ng estilo, ngunit napaka-elegante. Nakimiti siya at nakpalam sa driver at naklakat papasok sa bahay. Ngunit bago pa man siya makapasok sa kate, pinakalan siya ang isang kamay. Bagamat nakilat siyang ilang minuto, nang makita niya ang pamilyar na mukha, napakasaya niya, Sang. Ikaw pa yan. Sa kabaliktaran kahalakan sa milang pakikita sa kanayang dating kaibigan, sa Mang Sang ay nakpakitang isang madilim na hitsira. Nang makita niya ang pakakaiba sa pakitan ng dalawang tao, naramdaman niyang hindi siya kasing handang driver. Ang paninibago ay nakdulot sa kanayang pakkawalang pakisip, inisip na pinaalahan kanayang kaibigan siya, sinisisi siya, kaya naksinungaling siya, at nakalit at simahaf, bakit mo ako niloko? Sinabi mong kinirakot mo ang pera at paminta ka sa timog para takasan ang pakakatang. Sinabi mo pa sa akin. Bakit ka ngayon nakaka-relax at may nakahatid pa sa yayo? Minamalit mo ba ako? Hindi yon ang inaisip mo, Sang. Ang bahay na yon ay hindi mo naisip eh. Nakakilihang nakpaliwanag ang lalaki. Ang problemang ito ay isang sitwasyon na nasa kanayang isipan sa loob ng higit sa 10 taon, ngunit nang mangyari ito, hindi niya alam kung paano sabihin sa kanayang kaibigan ipang manawa niya. Alam niya lang kung paano makbayo ng panti-unti. Ang lahat ng hatrik na. Dating ginamit sa negosyo ay walang kabilihan. Nang makita ni Marayoy na ang sitwasyon sa harap niya ay nakakang hindi matatak, tumakbo siya ipang pigilan ang kanayang papa ipang hindi siya makalit at humawang isang bahay na hindi tama. Pero hindi nakabala sa Mang Sang nang makita niya ang kanayang dalawang anak na biglang tumakbo, tinitahan niya ng husto ang lalaki nang hindi kumikirap.
Pagkatapos, itinilak niya ang kanang anak na baba na mahigpit na nakayakap sa kanang braso at timinghan siya sa kanang kaibahan ng may malungkot na damdamin, pinagsisihan ko na tinilinghan kita noong nakaraan. Pagkasabi nito, tumalikod siya, dahil hindi niya maisip na ang kanang kaibahan na kasama niyang kimain kamuta ay naksininghaling sa kanaya sa loob ng maraming taon. Nalungkot din siya. Natanto ni Marayu ay na hindi mapakali ang kanang papa, kaya itinilak niya ang kanang kapatid at sinabihan siyang sendan ang kanang papa. Siya, paminta sa kanang tiyo na nakatayo at nakatatoka, himingi siyang pamanan, tiyo Camilla, may problema ang papa ko, kakusapin ko siya mamaya, sana hiwag ka nang makisip kung ano-ano. Bemintong hininga ang lalaki, malungkot ang kanang maka. Tumango siya at sinabi sa batang baba at sinabihan siyang alahan ang kanang papa ng moyos at ihatid siya pauwi ng ligtas. Nakpaalam sa Marayu ay sa kanaya at simakay sa taxi ipanghabilin ang kanang papa. Nang marinig niya sa kanang kapatid na gustong imiwi ang kanang papa, lumabas siya sa estasyong tren. Pinakmamasdan ang hatong dumadaan, nakita niya ang pamilyar na pahirang kanang papa na naghihintay sa paparating na tren sa kanang harapan, nakalala siyang limapit sa kanaya. Papa, bakit ka na naman lumabas dito? Hinilo mo ang lahat. Malapit nang humabi, imiwi na tayo. Nang makita ni Mangsang ang kanayang anak, hindi siya nakabala na tingnan siya, nakupo na lang siya doon at iwinahayway siya pauwi. Inisip na hindi pa siya kimakain, pimili mina sa Marayu ang tinapay at soy milk para sa kanayang papa at kapatid, ipang kimain sila. Tutuin ha, nang makakain, nakarelax na si Mangsang. Nang makita niya na mas komportable na ang kanayang papa, dahan-dahan siyang nagtanong, Papa, nagmamadali ka bang pumunta sa Manila dahil kay Tiyo Camilla? Nasayang lang ang tiwala ko sa kanaya sa loob maraming taon, niloko niya ako. Wala po ba kayong hindi pakakanawan? Pumunta ako dito ipang patinayan. Hindi ko inasahan na tutua. Pero Papa, napakabait ni Tiyo Camilla. Tinilanghan pa niya akong magtrabaho sa kumpanya niya, napakahandang trabaho. Bago pa man siya makapagsalita, biglang tinitahan ni Mang Mika ang kanayang anak na baba. Halit siyang tumayo, itiniro ang mukha ni Marayu at sinisi siya, nagpapasalamat ko sa isang tao habang sinasaktan ang isa pa. Si Mama ka po sa kanaya. Anak. Wala na akong pakialam. Kung magtatrabaho ka kay Camilla, hiwag ka nang imiwi. Nang handa nang imalis ang susunod na tren, halit siyang simahaw at hindi na nakisip, imalis siya sa tren. Alam ni Marayu ay nakalit ang kanayang papa, kaya hindi na niya nakawang magsalita, sinabihan niya lamang ang kanayang kapatid na bagang pansin ang kanayang papa at ipinalala sa kanaya na kung may mga orang masama, tawagan siya kahat. Mila noon nakita pa ilit ni Marayu ay sa Tito Camilla minsan. Ikinibento ni Tito Camilla ang dahilan kanang hari noong araw na yawn at imasang may parating ni Marayu ang kanayang pakinging tawat sa kanayang ama, dahil inisip niya na kung iwi siya sa probinsya, hindi siya papansinin ng ama. Nakita ni Marayu ang sinseridad ng lalaki kaya't imuwi na lang siya at namhakong sasabihin sa kanayang ama. Pero sa isip niya, hindi naman kasalanan ni Tito Camilla ang nangyari. Tama bang makasakit lang dahil nainghit sa ibang taong mas mahanda ang bihay? Sa hili, nakpasaya sa Marayu ay nabaliwalain ang walang katutirang bahay na ito at makbukas sa kanayang trabaho. Tahimik na lumipas ang lahat hanggang sa isang araw, nakatanghap siyang tawag mula sa kanayang nakababatang kapatid sa probinsya. Ikinibentong bata kay Marayu ang ilang kakaibang bahay na nangyayari doon kamakailan. Ina, hindi niya alam kung paano pero nagkaroon malaking pera ang kanayang ama. Kada ilang araw may pinipintahan ito at pakbalik may dala itong isang salansang pera. Nagtanong ang kanayang ina pero sinabing ama na halang ito sa kanayang pinahirapan at ayaw nitong sabihin kung saan halang. Ipinakmalaki po ang ama ang pakbiling isang flat screen at ipinakmayabang ito sa mga kapitbahay. Pangalawa, tungkol naman sa gripong naktutiro kung paano ay maman. Ilang biwan pa lang ang nakalipas, sa hirado ang lahat na isa itong iring panluloko.
Pero nitong hanakarang araf halos lahat ng walang trabaho ay sumasali sa organisasang ito at tanging ang makakasapi lang ang nakakalam kanilang ginagawa. Partikular ang namamino sa rearrangement ay sa mang tiyo ang kamporang kanayang ama sa iniman. Ang pinakamabigat sa lahat ay ang kalisihan. Kanayang ama na hindi maganda. Inisip ng kanayang ina na dahil ito sa pagpapakairap ng ama para kimitan pera, dahil tivang iwi ang ama, nakakasakit itong ilang araw bago gumaling. Sa paglipas ng panahon, tila may problema na ang isip ng ama. Madalas itong makisa na nakbibilanghan at timatawa ng malakas at minsan naman, bigla na lang itong makakalit at sisigawan ang kanayang ina. Minsan, bigla na lang hinawakan ng ama ang kamay ng kanayang bunsong kapatid at sinabi, hindi mo kailangang pumunta sa Maynila. Dito sa atin kaya natin kimita ng malaking pera. Parang makakaiwalay na kiwento pero kung isipin mabiti makakagnay ang mukha ito. Sumaki sa isip ni Marayo ang isang matapang na ideya. Sinabi ni Marayo ay sa kanayang kapatid na bantayan ng mabiti ang kanilang ama at sabihin sa kanaya at kung mori sendan ito at alaman kung saan ito kimikiyang pera. Pero kailangan niyang mohang tahimik at maingat dahil maring mapanhanap ang kanayang kapatid. Pagkalipas ng isang linggo nakpadalan ha ang kanayang kapatid ng isang litrato. Bagamat malayo ang kiha at hindi mahanda ang kalidad, hindi niya maring hindi makilala ang tong naruan. Siya ang presidenteng isang kilalang kumpanya, ang tong kilala bilang isang sikat na pilantropo dahil nakbigay na itong dondong malayon sa mga organisasyon hatong may kapansanan sa buong bansa. Abala siya sa pagtingin sa kainahin na lang makang ito, nang timawak bigla sa kanayang shelbuna kaya't nakilat siya. Akat namang sinahot ni Marayo ang tawag, bakit? May isa po akong ikikiwento sa yayo. Noong sinisendan ko sa papa, hindi ako nakapasok sa loob, pero noong lumabas sa papa na may dalang isang sipot ng pera, may nakatakip na benda sa kaliwang kamay ni papa para sumipsip ng deho. Sigurado ka? At hindi lang sa papa. Ganito rin ang nangyayari sa ibang tao sa barangay. Imiwas kami na diyan. Pag-ibig ko doon na natin pag-isapan. Tandaan mo, hiwag kang kakawang animang hakbang. Sige. Matapos marinig ang ikiniwentong kanang kapatid, nagsimilang makaramdam kakaiba sa Marayoy. Nakisip siya ng kanti at saka timawak sa isang pamilyar na numero, halo pilas po. May gusto lang po akong itanong sa inayo. Kailan po kayo libre? Halos alas 10 ng gabi nang matapos ang tawag. Hindi makatilok sa Marayoy, naalala na naman niya ang muntik na niyang ikamatay dahil pinintiraya siyang tong iyon, nakhilo ang kanayang isip pero hindi niya maintindihan kung ano ito. Sa araw ang kanilang pakikitang pilis, dumating sa Marayoy ng mas moha kaysa sa inasahan. Tahimik niyang isinilat ang mga importanteng impormasyon sa isang notebook. Nakita na siyang lalaking pimasok na abala sa pag-isip kung ano. Limapit ang lalaki sa center, imorder isang tasang kape at saka limapit para imipo at bimati, kimesta ka na? Okay lang po. Ano po ba ang may tutulong ko? Hindi nakatibili sa Marayoy na ikiwento ang lahat ng kanayang nalalaman sa tong karap niya. Ipinahayag niya ang kanayang personal na opinyon tungkol sa panghayaring ito para lebos itong manawan. Nang maintindihan ng pilis ang kiwento, pimikit ito at nakisip ng kanti, sa totoo lang, may isang iring kaso na ipinadala sa akin kamakailan mula sa mataas na opisyal na ito sa akin na mag-imbestiga. Gayon pa man, dahil walang animang ebidensya o suspect na naignay, hindi ko ito matiloy. Bukod dito, ang tong gumawa nito ay maring may mataas na antas ng impluwensya, kaya kung makikialam tayo, magiging malaking gulo ito. Para makasahiro, tanong niya sa dalaga, sabi mo may problema ang organisasyon na yaon. Mayroon ka bang animang ebidensya para patinayan ito? Iwi po ako sa probinsya dahil nakalala ako sa kalagayan ng aking ama. Kung papayag po kayong imbestigahan ang kasong ito, hanap po akong ebidensya. Hindi nang sa Marayoy na makipagsapalaran ng hindi sigurado sa animang bahay.
Kailangan niyang isang tong handang tumulong sa kanaya kapag kinakailangan. Ang pagpili na ibinayad ito sa pilis na ito ay pansamantala lamang. Hindi niya alam kung sanahantong ang bahay na ito, nahinat sanhayon, ang paklitawang organisasyon na yun ay talahang isang panhanap sa kanayang pamilya at samhataw sa kanilang probinsya. Nang makita niya ang kawalan tiwala sa mahamatang pilis, kinuha niya ang kanayang cellphone, binuksan ang isang litrato na na-edit na at inilagay sa mesa paharap sa pilis. Kaya hang inasahan, matapos makita ang litrato, nakbago ang ekspresyon pilis at naksimila itong seryosoin ang isapan, makikiwa mo ito kung makikipagtalanghan ko sa akin. Naharap sa pain na inilahayang dalaga, nakalinlangan ang lalaki. Hindi sa ayaw niyang mag-imbestiga, nahinat ang bahay na ito ay kailangan pang dumon sa pain tulot ng kanayang superior. Wala siyang mahawa, kaya't nang hakuna lang siya na makilat kung sasali siya o hindi. Pagkalipasang ilang arawang pagsasalang alang, malihot na sumang-ayon sa Marayoy. Kayang inasan, abala siya sa pakimpokang. Kanayang makakamit ng ipalam sa kanaya ang desisyon. Sa hili, gumawa silang isang record ng imbestigasyon bahay na ito at sumunod sa Marayoy sa napag-isapan nila sa pagpipilong na babalik siya sa probinsya. Kaya't nakfila siyang liyafa sa kanayang trabaho at simakay sa tren sa porong hobby. Nang makarating siya, madilim pa rin. Nakiwan siya ang mensahe sa kanayang kapatid at sa kanakboy nga sa isang kalapit na motel. Nang makising siya, malapit nang makimaha. Hindi nakmadali sa Marayoy at naklakat-lakat mina para makmasit. Sa totoo lang, hindi naman ganong nakbago ang lugar kumpara sa dati. Makang normal ang bawat bahay, nahinat ang katahimikan na yun ay lalo pang nakbatingkat sa tahimik na kapaligiran. Kung hindi siya nakakamali sa oras na ito, ang halalaki sa kanilang barangay ay naktitipon sa malilit na gripo para pimasok sa trabaho dahil malayo ang konstruksyon sito sa kanilang tinitiran. Kaya kailangan nilang humising ng moha para makarating sa oras. Pagkatapos ng ilang sandali nang makita niyang wala na siyang makikiapang impormasyon, bumalik sa Marayoy sa motel. Imorder siyang almusal at saka tahimik na tinawagan ang kanayang kapatid para sabihan itong iwak sabihin sa kanilang hamahalang na nakabalik na siya. Pagkatapos kimain mataas na ang sikat ng araw. Himiram sa Marayoy ang motorsiklo sa motel at nakbenta sa isang tindahan ng iniman. Habang itinitilak niya ang motorsiklo, nakmasit siya. Kayang hang inasahan, sa oras na ito, ang pinakatsismusa sa mahababa sa kanilang barangay ay naktitipon para maktsismusan. Ngimiti siya, kinuha ang support ng kendi na inihanda niya at pimasok, mahandang imahapusa inayong lahat. Ay sa Marayoy, anak namang sangbaan. Bakit ka iniwi? Opo, bakong saot ko lang po kaya binisita ko kayo. May dala po akong kantang kendi kinaniyo po para masaya. Iwak na. Para na tayong pamilya dito. Hanuan ang sinasabi nila pero ahatin nilang kinuha ang support ng kendi nila sa kanayang kamay at saka piniri siya sa kanayang pagiging malalahanan. Nang mapansin niyang tama na ang panahon, bumintong hininga sa Marayoy at saka nakreklamo. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa mga asawa niyo, pero ang papa ko, pagkatapos sumalidian, nakasakit ng ilang araw. Iyay, akala ko hindi mo alam, pero iwak kang mainhay, sinasabi sa kontrata na kailangan nating panatiling sikretuan. May kontrata pa po. Sinabi ko sing papa mo na iwak mo na lang pansinin. Inaisip ko lang, baka maluko ang papa mo. Hindi naman matalino sa mangsang, kaya tama lang na makaalala ka, pero kumpleto ang nakasilat sa kontrata, mayroon pa hang kompensasyon pagkatapos sumali. Sumang-ayon ang iba sa kanaya, at sinabi nilang kapanipaniwala ang organisasyon, may kompensasyon, may pera, sino ang hindi makakahusto. Kiniyang isang boba ang isang popo mila sa kanayang support. Ipinatong niya ito sa mesa at naktanong, pareho ba ang nakasilat ito? Baka iba ang ibinibigay sa atin pwede nating ireklamo. Tama. Nasasabak silang limapit at tingnan ang kontrata, hindi napapansin na kinuha ng dalaga ang impormasyon sa popo.
Tahimek siang imipu at soka nachtanong, magparestru kaya aku, hende pa naman aku nachtatrabaho. Hende priere. Balita ko kimekia silang dehu para itest soka nachtitirok silang keng anu sa katawan. Pero ilang araw lang naman makakasakit. Nachpalipat-lipat silang isapan. Nang may lini mayoy na walang makyang impormasyon nachkenwari sayo at imalis. Imivina sayo. Pachbalik sa bahay hindi saya nachpasabi nachtanong saya sa kanayang kapatid ang kanayang ama ay nachwawala at may diferent saya sa kanayang pach-isip. Milang bumawa sa marayo ay no mahanap ng ebidensya nachpunta siya sa bahay may alam sa lahat. Mang tiyo na din ba? Sino yan? Matanda na ito no nanghang halimbawa sa pachbikasang pintuan. Masyadong malabo ang paninghan at kinailangan niyang dumon malapit sa khote makita niya ang makan baba. Marayoy, anak ko ba ni Mangsang? Sino ba ang nakpapinta sayo dito? Amy ko sa Marayoy. Si Papa. Sumali saya din sa kayo. Saya ay may sakit ilang araw na. Hindi ko alam paano makawa. Tweede mo ba sang tilanghan mang tiyo? Ito alin ito sa mang tiyo. Ang bigatin kanayang presudol sa pagkakaibigan nila Mangsang. Hindi saya makapapayag na ang anak ng kanayang kaibigan ay maksifer. Tinignan na ang kanayang polagit kung may iba pa bang makikita na pwede makinig sa kanaya. Matagal na ako nakaidan. Sinabihan kita, sinabi ko sa papa mo hiwag na hindi saya nakinig. Tinatirok nila kung ano. May diferensya sa kanaya. Hindi ko alam, hindi maganda ang tatirok. Hiwag mong sabihin sa iba. Sa sobrang takot naya. Nachbabang buses. Sino Mangsang kaibigan ko? Kaya't sinasabi ko sa'yo na polisan mo ang papa mo. Nakita ako na may tinurukan na baba. Saya kimakalamig mo at nakakahalat. Saya ba ay timay? Akala mo ba sisilip ako? Kailangan mali mo. Pakawang enhay sila pipitulan nila akong ilo. Nakilala ni Marayo ang ibig sabihin ni Tiyo. Saya hindi tatakal ang kanayang hikayabdol sa may sakit at sinasabihan siya na imivi. Ang baba ay naktipon ng impormasyon. Naktipon siya ang litrato at record at pinadalan sa kapilisan. Sila ay bimalik makatapos ng 2 oras at sinabi. Mayroon matibay na ebidensya sa kung ano kayo. Mahang protektado. Padadalan kitang swat. Naka nga na sa mayoing malibak at nakatilohong maimbim. Sa kanayang pagkanakring ang kanayang shalpuna at timawak ang kanayang kapatid at sa kinailangan paminta kay Camila sa Manila Dol may pinag-isapan na hindi nararapat at sinabihan ni Marayo ang kanayang ama na hiwag na makipagkita kay Camila. Sa sobrang katakot na nakpunta sa kohat at natakpian ang kanayang mahalang na walang malay. Na naktatali sa kanayang ama mila sa pino. Nagsisisakaw. Ang pamalaya nagsino. Nagsisakaw at hinahanap sa maray ang nawawalang kamilan hinete sa makapanghawara. Nakita na lang nawala ang kaibigan sa mesa wala siyang nakawa. Hinila ni Maray ang kanayang kakasama at kinilabitan ng napaktanto niya na bimaksak sa kanila ang sininok nilang poste. Pakdating ambulansa ay may nakpatirok at sayo ay naimatay. Mahigit 3 araw ang nakalipas at nakising si Maray sa khalo. At nakita ang kanayang kapatid sa tabi at kimain sa mesa. Ang lalamunan ni Maray ay nakasiran. Kaya't isinilat nayo ito sa cellphone. Ang aking kamahilang ay nadadama. Makpahaling ka na lang si ina at kapatid ay maayos, si ama ay nasa hospital. Camila. Dan lang sa nakapanga. Bimati sa mayo ay sa pakakantindi. Sa paktitiyakan kwento mili ang kanayang kapatid. Kaya ganawa ni Papa Endol ganagamit silang medical gainapig. Sa paktitiwala ganagamit ng gaganit para makagawang illegal. Sinabi niya na ang tatay nayo ang nakpakaladol malaki ang halit sa tong naksabutoy sa bihay nayo. Pagkatapos nakita sa Maray sa kaibigan genisto na sa himinging suray. Tinalikiran lang sa at nakatayo at ang simila na makasama ko nakawa ko na makasirang maraming bihay.
Saya dan ang kanayang kapwa mamamayan. Ako na ay nakpapasalamat sa kapanganiban na nailigtas kita. Mahka kita kami mili. Sinabihan si Camilla at natakpan ang cellphone. Wala silang dalawa pagkatapos ang kaniyang ginawa. Maraming gemaling at bimalik sa normal na bihay. Pinakawa at nakanda ng kayamanan. Ang aking ama ay bimalik na walang ipuan ang kaalahat ng katutuhan at naktrabaho araf hobby. Pagkatapos nagsisiwalat na kami sa kababayan sa kaming bayan. Makakanakawa na bumibiw. Ang bihay nakpabaho na may kabaklan ang kanayang kinakawa sa kanayang pamilya nakpawala at nagsisisi. Na nalaman nakpakasal sa ibang bansa at ang kanayang kapatid paglilibot. Ang kanayang ina ay kimihan malinaw na sinasabi nilang mali sila kung paano mamahala. Ang panahon ay makiking mainit sa kanayang kaibigan kapag natutilog. Pagkawala sa kanayang tirahan hinanap niya ang kanayang ama sa kanilang pakawang silinghan sa ay nakpunta dito para makatilong at makita ang kakinawa at nanghari at sinabi, Papa, ikaw po ang nakasama sa kanila noon. Pakpapamanin. Nakangan malawak at timahimik ang loob, tumalikot at diretso sa bahay. Pinalaya na kita. Sa araw na yun imiyak ang kaniyang ama hanggang sa himipa. Sa wakas na nakawa na tumulong sa karamihan pagkatapos at may mahapahirap na sayo ay nakayanan.